Ano bang pakilig mo? Enjoy at ako. Landscape na lang. Suot na kay girls costume, ma'am. Sir, 50 lang yan. Magsasawa na yan. Pwede nang ilikot. Try nyo na patong lang sa damit alira. Harap lang, harap. Magsasawa na pwede nang ilikot. Try nyo nang magapag. Hindi mo na ganyan pagpagka pa pa na. Mas mo yan. Dito pang bata. Gusto ko yung darker color eh. Kaya pa, hindi madali madumihan. Darasa na. 2 minutes. Goy! Nasa sunflower. Sunflower na, sunflower. Nandun kang kain, nandun kang pista. Oh, suot na kay girl costume, ma'am. Sir, 50 lang yan. Kita. Sawa na yan. Pwede nang ilikot. Try nyo na patong lang sa damit alira. Pilingan siya matuyo. Okay. Sige po, daan na lang po. Daan na Okay lang po. na. Daan na lang po. Talaga, nag-steady na sila doon, no? You want to take a picture of me? Of you, I want a picture of you over there. Wait lang. Eh, doon, picture mo na kami dito. Ito lang pinutin. Yan, doon. Ano pa rin itong nandito pa? Jesus ko. Laging isa lang ang Kuya, mamaya na tayo mag-picture na lang. Alis na dyan muna. Dito mamaya tayo mag-picture. Wait, tayo massage. 1, 2, 3. Ito pa. 1. Next. Ate, Aura. Tara na, silas naman kita. Okay, ma. 1, 2, 3. Hindi na bal. Hop. O, tingin, tingin, tingin. Ten! 10! Picture lang pa. Niya pa.
biluhin. Po. Po. Sampa. Mga senior. Dalawa tayo. Doon sa ano? Sa may sungay. Adin mo kaya yan mo balansa. Ito lang mo. Grasyon. Dito na lang ako. Mami, text pa yan? Video yan. Papa, masabi tayo sa mga natin, no? Oh, dyan, picture kayo dyan, oh. Oh. Oh, hanap kayo dito. Tumingin dito. Tapos dito. Dito naman. 1, 2. One, two. Kami hinihingan din. Hinihinga lang. Nagpapanggap lang ako. Mami, kita ako! Ginagawa pa naman pala din. Ikot naman tayo doon tayo. Ay, wala na yan dyan. Ate, Hindi, dito ma'am. Hello! Dito, be! Dito, Chabo! Tara, tayo dito. Dito, kalmo. Ate, Karin! Ay, mga bilala lang tayo. Ito pala, baba. Alpo daw! Ay, asa ba? Ate, dito, dito!
Korean na nun ang mape man. Spicy. Oh. Kini ma. Ah, pero panik ako ni Kulag ba? Kaya binibiyal. Okay, ama. Ay, ne. Ito na natin. Ay, sorry. Pagal ka. Patagi din. Thank you. Mamila, ano na? 1,